Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat. Kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Kapa, isang criminal enterprise, founder, non-bailable ang kaso ayon sa NBI. 24 na warrant of arrest isinerve ng SEC, PNP at NBI sa Kapa. Mafia sa PhilHealth, iniimbestigahan na rin ng National Bureau of Investigation. Duterte, ipinagdiwang naman ang Independence Day sa Lanao. Kalayaang ipinaglaban ng mga bayani dapat manatiling buhay ayon kay VP Lenny. Bagong patakaran naman sa mga foreign workers sa bansa, binabalangkas na raw ng pamahalaan. Buhawi, 10 bahay naman ang dinurog sa Cotabato. Gobyerno, bibigyang incentives ang mga negosyo sa labas ng Metro Manila. Bus ng Ceres na nakapark sumabog sa Antique. At dahil tulog, pulis ninakawan ng baril at pera sa Capiz. Live from the studios of Leader News Philippines, Herald.kami of Kamaong Asero starts now! Bakit libo-libo pa rin ang mga Pilipinong nabibiktima po ng kung ano-anong scam? Ulitin natin, bakit libo-libo pa rin ang mga Pilipinong nabibiktima ng kung ano-ano na lang na scam? Magandang gabi po sa inyong lahat. Ako na po ito si Errol Lacame. Welcome po sa ating pangdaigdigang broadcast ng Kamaong Asero sa Leader News Philippines. At sabayan po tayong napapanood sa Pinoy Extreme Channel. Ang Pinoy Extreme Channel Television po ay nasa Signal Cable Channel 106,
Sky Cable Channel 217, Cable Link Channel 59 at Destiny Cable Channel 84 at sa mahigit 1,000 iba't iba pang mga cable companies nationwide. Kasama po natin ang buong puwersa ng Leader News Philippines at ang Pinoy Extreme Channel. Ang ating programa sa studio ay pinalilipad ni Broadcast Officer Clarence Anday, habang yung ating ang ating Operations Director Engineer Oliver Licop ay may mga importanteng nilalakad sa labas. Tatapos lamang po nila ng kanilang Adapt a Child Charity Project, habang si Kuyang, ang ating Creative Director Mark Anthony Reynoso naman ay busy sa mga production ng ating mga OBBs, Creative Works. Siyempre kasama po natin sa paglilingkod sa ating episode ngayon ay ang ating mga tagapagulat para po sa mga bagong balita. Lahat pong yan dito po sa Palatuntunang Kamaong Asero. Doon po sa mga nais sumali po, ang ating telepono ay 0927-494-2175 at 09497365,000. Huwag nyo rin pong kaligtang i-like ang ating FB page ng Leader News Philippines. Mag-comment, i-follow at i-share po natin para mas marami pong nakakaalam sa totoong nangyayari po sa ating bansa. Hi muna sa ating best friend sa Indonesia, Sir Jasper Jawar Sandoval, ang ating guardian angel Philippines, which is soon to be a Leader Broadcasting Network International Corporation. Ulitin natin ang ating tanong sa bayan sa ating episode ngayon ay bakit libo-libo pa rin ang mga nabibiktima ng kung ano-anong scam sa ating bansa? Alright. Well, ngayong araw po ay ipinagdiriwang natin ang Araw ng Kalayaan, the Independence Day, ano? At yung MRT po ay nagpasakay ng libre sa mga taga Metro Manila. At siyempre may sari-saring okasyon po ang binantayan ng ating mga kasama na mga tagapagulat. Si Nolan, unahin natin ang report ni Nolan Ariola. Sa araw po ng Kalayaan, may mga naganap na aktibidades po ang DOLE, samantala si Secretary Bello umamin daw po na talagang nagkukulang daw ang bansa sa mga construction workers at mga nurses. Alamin natin ang kanyang binantayang event sa DOLE. Narito po ang report ni Nolan Ariola. Yes, partner Nolan, magandang gabi. Welcome sa program. Ang Department of Labor and Employment National Capital Region ang nangasiwa ng job fair para sa pagdiriwang ng ika-121 anibersaryo ng Araw ng Kalayaan na ginanap dito sa San Andres Sports Complex, lungsod ng Maynila. Mayroong 52 na direct companies, 12 recruitment agencies at 10 national agencies para sa mga job seekers. Ayon kay Secretary Bebot Bello, malaking pangailangan ngayon ang mga trabador para sa construction at ang kakulangan ng ating mga nurses sa bansa. Construction. Napakaraming in fact, kailangan natin ng mga construction workers. May shortage nga tayo, kaya medyo nag-slow down kami sa deployment ng mga construction workers at all, including mga nurses. Dahil kahapon meeting po yung mga nurses, yung Philippine Nurses Association. May shortage na rin pala tayo ng mga nurses. Oo, pero ano pala, all the while akala ko may oversupply tayo. Yes. Yung pala, yung madalas na maraming nag-graduate ng nursing course at nakakuha ng board, nag-training sila ng 2 years and then they leave. Sa gitna ng pagdagsa ng mga Chinese workers, na paglilingkuran pa ba ng pamahalaan ang ating mga kababayang walang trabaho? May tugon rito si Bureau of Labor and Employment Director Dominic Tutay. And as far as the issue ng Chinese employees na pumapasok sa Pilipinas, it would be more worrying para sa amin, especially kami ay naghahanap ng magandang pagkakataon na maaaring mawala sa amin kung kami man ay uumusan ng mga Chinese na ito. So it would be
better, sana, yung ating mga Pilipino na mga aplikante katulad ito ay bibigyan prioridad ng ating gobyerno. Yes. Okay, sir, good luck po. Sir, ano pa yung pangalan niyo po? Si Ronnie, San Juan. No, anong masasabi mo sa gitna ng pagdagsa ng mga Chinese dito sa ating bansa? Pinaglilingkuran pa ba ng ating pamahalaan yung mga Pilipino? Hindi na naman po. Kasi mas marami na rin po mga Pilipino. May sariling kumpanya, kaya hindi na rin ako. Okay, ang pangalan niyo ma'am? Okay, good luck po. Sa gitna ng pagdagsa ng mga Chinese workers dito sa atin, sa bansa natin, pinaglilingkuran pa ba ng pamahalaan ating mga Pilipino? Wala akong masabi. Wala akong masabi. Oo. Hindi kayo nagsiselo, sir? Tayo? Okay lang. Oo, gusto Okay lang. ng ating gobyerno eh. Kaya magagawa. Okay. Hirap pigilin yun. Wala ang pagdagsa ng mga Chinese workers. Pinaglilingkuran pa ba ng pamahalaan ating mga kababayan? Sa nagkakaunang, pinaglilingkuran pa naman. Oo. So, okay lang na may mga kakompetensya tayo mga Chinese workers para sa inyo. Pero mas maganda pa rin po ang Pilipinas. Ang prioridad ng gobyerno. Kesa sa ibang lahi. Okay. Okay. Ano pa pangalan nila, ma'am? Joan Cesar. Okay. Good luck. Sa gitna ng pagdagsa ng mga Chinese workers po na napaglilingkuran pa ba yung ating mga kababayan? Oo naman po, kagaya nitong job fair na to, ito po ay para sa mga kababayan po nating Pilipino na gusto pong magkaroon po ng trabaho o hanap buhay dito sa Pilipinas at maging sa Mapalad namang natanggap kaagad sa trabaho pang-abroad o na-hired on the spot sina Rachel Fortuno, Elsa Espaliado, Ludovico Sison, Erwin Berrijo at sa local employment na si Mark Ngayong. Ma'am, anong reaction niya na hype agad kaya? Ayun, nakakagulat kasi sobrang bilis ngayon nung processing nila for para mag-guide ng mga kababayan. Local or ano po? Abroad po. Abroad. So, kailan na alis niya? Hindi, malalaman pa natin kasi ang processing pa lang naman din siya. Pero sabi sa amin kasi is by baka daw July. Mas mabilis. Kasi sa Pilipinas naman, hindi ganun kalaki ang scope. Pero sa ibang bansa, mas malaki po kasi. Kaya natakot. Bayad lang natin sa Agency nila player. Ngayon, paalis na po. Kailan daw po? Hanggang lang po kung kailan po darating yung ano. Opo, kaya po kasi yung stop dito, nakapagano ng ganito karami agad. Tulad namin. Sigurado. Mula rito sa San Andres Sports Complex, lungsod ng Maynila, Nolan Areola nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Sinasangayunan na natin yung observation po ni Dole Secretary Bebot Bello. And really somewhere ay may problema po ang gobyerno. Diba? Sa dami-dami po ng mga Pilipinong walang trabaho, bakit nagkukulang po ang mga construction workers supposedly na mabibigyan po ng trabaho sa mga proyektong nilulunsad po ng gobyerno. Meron po silang mga build, and therefore pagkakataon sana sa mga kapwa nating Pinoy, lalo't yung may mga skills sa construction na makapaghanap buhay habang may mga ganyang proyekto. Pero bakit lumalabas na tila kulang na nga ang kulang na nagkakahilig ng mga Pilipino sa mga trabahong may kaugnayan po sa construction? Or is it not the TESDA is failing to comply with its real purpose na i-train ang mga Pilipino nang sa ganun ay magkaroon ng skills, lalo't yung mga simpleng trabaho po sa construction works? Di po ba? But, you know, ladies and gentlemen, even kami, meron po kaming kumpanyang kapartner po ng mga construction firm. Napapagod po kami sa kakahanap ng mga construction workers. Talagang ang hirap maghanap ng construction workers.
But I think it's not that kulang tayo sa construction workers. It is just that marami pong mga kababayan tayo ang tila may problema po sa attitude. Meron po tayong mga kababayan na bibigyan mo na nga ng trabaho, sangkaterba pa ang inarte. Yan ang katotohanan po dyan. Meron tayong kumpanyang nakakatulong sana sa mga walang trabaho. Construction works, carpentry, masonry, welder, electrician, mga pintor, even mga laborers, tinatanggap natin kapag may available sa mga construction companies, ano? Pero talagang hirap na hirap kami mag-recruit, maglikom ng mga tao. Bakit? Ang nakikita po naming problema talaga attitude ng mga Pilipino. Bigyan mo na ng trabaho, sangkaterba pang reklamo. Yan po ang totoo, no? Hindi po tamad, reklamador, sa totoo lang. Yan po ang problemang nakikita po namin. Hindi po kulang. Attitude ang problema sa totoo lamang. So palagay ko'y dapat panghimasukan niya ng gobyerno sapagkat halimbawa kahit anong galing naman ng tao sa anumang profesyon, construction works man, professional works or blue collar jobs, kapag ka may problema po sa attitude ay problema na lahat yan. Ang kanyang dadaanan. Anyway, ituloy po natin ang mga naganap ngayong araw po ng Independence Day. Naglakad-lakad si Mike Francisco sa may Luneta area. Ano kayo mga nangyari? May makinausap siya. Tinanong niya kung nararamdaman ba ng mga Pilipino ang tunay na kalayaan. Narito ang kanyang report. Mike, go ahead. Magandang umaga po sa lahat na nanonood ng Leader News Philippines, Kamao nga Zero, Pinoy Extreme Channel. Narito po tayo ngayon sa Luneta Park at nakikita natin ng barikada sa likod ng pulis dahil meron po programa para po sa 124th year ng Philippine Independence Day ngayong taon. Panoorin natin ang ating report at alamin natin ang reaksyon ng tao kung totoong malaya na ba ang Pilipinas. Libo-libo ang kataong dumalo ngayon sa Luneta Park para saksihan activities ngayong araw ng kalayaan. May mga booth ang mga government agency para magbigay ng serbisyo sa mamayang Pilipino. Kinamusta rin namin ng Executive Director na si Penelope Belmonte ng National Park Development Committee para tanungin ang kalagayan ng pambansang liwasan ng Pilipinas. Ay ma'am, magandang umaga po and Happy Independence Day. Ma'am, may tanong po kami, kamusta na po ang Luneta Park at saka yung pagkakalig nyo sa National Park Commission? Magandang umaga po sa ating lahat. Ang sangliwasan, ang Luneta ay talaga naman pong welcome ang lahat ng ating mga kababayan. Mayaman tayo o mahirap, pribileyo natin bilang Pilipino ang magkaroon ng isang maganda, kaaya-aya, malinis at ligtas na liwasan. Kaya naman po kami dito sa National Parks Development Committee ay talagang lagi po namin pinagpupursige ang aming trabaho upang magampanan namin to ng tama. Nang sa gayon, ang ating mga kababayan pag bumisita ay talaga naman pong masisiyahan. Ang good news naman po, dito po ngayon, kung nakikita ninyo, dinarayo na po ito, tinatangkilik na muli ng ating mga kababayan. At dapat makarating din sa kanila magandang balita na lahat ng mga facilities po ngayon sa Luneta, including the restroom na may bayad noong araw, ay libre na po para sa sambayan ng Pilipino. Gusto ko pong kunin ng pagkakataon na ito na batiin po ang ating lahat ng mga kababayan ng isang Happy Independence Day po sa atin. It's our 121st year celebration of Independence Day or ang Araw ng Kalayaan. At ngayong araw na to, isang napakagandang araw para sa lahat ng mga Pilipino sapagkat napatunayan natin na talagang ang mga tao, kabataan, matatanda at lahat ng mga opisyalis ng gobyerno, mga empleyado ng gobyerno ay nakiisa sa pagdiriwang ng ating selebrasyon ngayong araw. Ganun pa man, hindi lahat ng tao ay kontento sa serbisyo ng gobyerno kaya hindi maiwasan ang rally sa Araw ng Kalayaan. Sir, magandang umaga po. Tawag dito, may tanong po tayo dito. Ganap na po ba ang kalayaan sa Pilipinas para sa inyo?
For sa amin po, kung lahat naman tayo naniniwala na mayroon na pong kalayaan sa Pilipinas, pero hindi pa rin po tayo sure dahil sa nagaganap na parang pagtatalo sa West Philippine Sea ay hindi pa rin sapat na para masabi na malaya pa Pilipinas. Pero dahil meron naman po tayong sariling wika, ito may tatawag ng malaya dahil hindi po tayo gumagamit ng wika pang ibang bansa. Yun po, maraming salamat. Ikaw. Samantala, may mga activities na nagaganap din hindi lang sa Luneta, pati na rin sa Araneta, Cubao para sa sining, saliw at sayaw na nagaganap sa kasalukuyan at ngayong gabi magkakaroon din ng concert hindi lang sa Luneta, pati na rin sa Manhattan Rosa, Cubao na magsisimula rin ngayong alas 6 na katatampukan ng Urban Hub at iba pang sikat na banda. Ang ating po celebration is nag-umpisa po kahapon. Actually po, isang linggo po natin itong pinagdiriwang. May mga caravan and mga exhibit at mga booth po doon ng iba't ibang mga government agencies. Please visit, come please. And tonight, magkakaroon tayo ng isang concert at ito po ay libre. Ang magtatanghal po dito ay hindi basta-bastang mga banda, kundi mga kilalang banda. At hinihikayat ko po at talagang inaanyayahan ang ating mga kababayan na magpunta po kayo dito at manood at samahan niyo po kami na talagang i-celebrate pa rin ang Araw ng Kalayaan dito sa ating puliwasan, ang Rizal Park. Thank you po. Ma'am, maraming salamat. Salamat. Mula rito sa Luneta Park, ako si Mike Francisco, nag-uulat para sa Leader News Philippines. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Thank you, Mike. Tuloy tayo sa ating palatuntunan sa gabi pong ito, ang ating survey question, mga suki. Bakit libo-libo pa ring mga Pilipino ang nabibiktimahon ng kung ano-anong mga scam? Mag-comment po kayo sa ating FB page ng Leader News Philippines. I-follow at i-share at i-like po ninyo ang ating FB page para mas malawak po ang ating talakayan. Din po sa mga nais tumawag, 0927-4942-175 at 0949-736-5000. Tuloy tayo sa iba pang mga balita. Dandang kabataan, nakinabang po sa Adopt a Child Charity Project ng Heroes Alliance. Report ni partner Oliver Licop. Yes, partner. Magandang gabi. Go ahead. Isa na namang matagumpay na charity event ang ipinamalas ng Heroes Alliance na pinamagatang Adopt a Child for a Day kasama ng ilang mga affiliated clubs na ginanap sa Salambao Elementary School nito lang linggo, kung saan itinatayang mahigit 50 volunteers ang dumalo para makibahagi at tugunan ang panawagan ng grupo na ibahagi sa mga batang mag-aaral ang kaunting tulong mula sa iba't ibang donors ng nasabing proyekto. Sabado pa lang ng umaga ay nag-umpisa ng mamili ang mga miyembro ng grupo para sa mga karagdagang school supplies at ilang mga kagamitang maaaring magamit ng mga mag-aaral. Kasunod nito ay iniayos at binuo ng team ang 217 school kits na ipamamahagi sa naturang eskwelahan mula kinder level hanggang grade 6. Sa Lokuyan po tayo ay naglalagay ng mga kailangan ng every student sa kanilang plastic or sa kanilang envelope na every grade meron siguraduhin natin na meron kumpleto ang ilalagay natin sa kanila. First step namin is sinusort out muna namin. So color coding muna tayo. Actually, meron siyang notebook, may pencil case, may ball pen, may eraser, may ruler, colored paper, may glue, may scissor. Actually, lahat ng pangangailangan ng bata, nandiyan na. Almost. Alas 4 ng madaling araw nitong linggo ay nagtipon-tipon sa Julio Vargas sa Pasig City ang mga volunteers na ang ilan ay nagmula pa sa malalayong probinsya tulad ng Batangas at Laguna. Tumulak ang grupo alas 6 ng umaga at narating ang Barangay Paliwas sa bayan ng Obando dakong alas 7:30 kung saan pansamantala nilang iniwan ang kanilang mga sasakyan at naglakad patungo sa daungan ng bangka na mag-aahatid sa kanila sa Barangay Salambao. Dito ay masaya silang sinalubong ng principal ng Salambao Elementary School na si Miss Crislin Gutierrez de la Cruz at sinamahan ng grupo papunta sa nasabing eskwelahan. Ayan, ka-Errol, kung makikita ninyo,
yung mga magsa-charity, nanggaling pa doon sa bayan ng Ubando, nagbangka pa sila papunta doon sa mismong site, which is yung barangay Salambao. Medyo naging exciting sa mga kasama nating rider dahil dito, itinravel pa nila from bayan ng Ubando papunta po sa Salambao, kung saan nandoon po yung Salambao Elementary School. Sa ngayon, isa na namang eskwelahan ng ating tutulungan. Karamihan dito mga biktima ng sunog. Sa mga nasamahan kong projects noon, ito iniiba kasi ito ang pinaka na lugar is kumbaga isla, matawid din ng dagat. Pagdating nila sa lugar ay hindi na nag-aksaya ng oras ang mga volunteers at agad na iniayos ang kanilang mga dala. Samantalang ang principal naman ay agad na inasikaso ang mga teachers at mga estudyante na nag-aantay sa pagdating ng grupo. Nagsimula ang programa dakong alas 9 pasado sa pamamagitan ng pag-awit ng lupang hinirang at dasal sa pamamagitan ng awit at sayaw. Kakaiba ang proyektong ito dahil hindi lamang ang mga taga-organisa ang makikibahagi sa programa, bagkus lahat ng volunteers na kasama ay direktang magiging kabahagi at magsisilbing kuya o ate hanggang matapos ang programa. Ilan sa mga itinutulak ng proyektong ito ay ang tulungan ang mga guro na palaganapin ang magagandang asal at kaisipan sa mga kabataan tulad ng pagsunod at paggalang sa kanilang mga guro at magulang, pakikipagkaibigan, pagbabahagi kung ano ang meron sila, pagsagot ng may po at opo, disiplina, at marami pang iba na idinadaan nila sa pamamagitan ng mga palaro. Bago matapos ang programa ay ibinahagi ng grupo sa mga estudyante ang 217 mga school kits kung saan naglalaman ito ng notebooks, lapis, coloring book, crayola, ballpen, colored papers at marami pang iba. Kasabay din ito ang pamamahagi ng grupo ng isang terno ng uniforme para naman sa mga estudyanteng naapektuhan ng sunog noong April sa kanilang barangay. Nagtapos ang programa eksaktong alas 11:30 ng umaga na baka sa mukha ng bawat estudyante, mga guro, mga magulang at maging ng mga volunteers ang saya dahil sa kakaibang programang inihatid ng Heroes Alliance Incorporated sa mga mag-aaral ng Salambao Elementary School. Sa ngalan po ng Salambao Elementary School, buong puso po kami nagpapasalamat sa napakalaking naitulong ng Heroes Alliance. Hindi lamang ito nakatulong materially, kundi nakapag-boost din ng mga moral ng mga bata na kahit hindi nila kilala, ay may nagmamahal at tutulong para sa kanila. So ito ang magiging inspirasyon nila para ipagpatuloy nila yung kanilang pag-aaral dahil sa mga kuya at ate na nagmamahal sa kanila. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa nagbigay ng tulong para sa aming mga anak. Malaking tulong po ito. Salamat po sa mga rider. Thank you po, natulungan niyo po yung mga anak namin. Riders, salamat sa mga tumulong sa mga bata. Salamat sa inyo kahit hindi ka lang. Maraming salamat sa inyo. Sana po, dumami pa sila at wag po silang paghihinawaan o magsasawang tumulong kasi marami pa rin pong public school ang nangangailangan ng tulong. So, hindi man po namin ito mapalitan, bahala na po may kapal. God bless po sa inyong lahat. Okay na okay talaga ang Heroes Alliance. Maganda ang pasisimula namin para sa aming susunod na gagawin. Alam na namin ang gagawin namin. Ako po yung nagpasalamat na na-invite nyo sa event na ito sa Taguig Chapter hashtag. So malaking tulong to sa mga bata at masaya sa pakiramdam na nakapagbigay tayo ng tulong sa mga bata na walang kapalit. 20 Erika Boy, Angelica 20. Iba yung pakiramdam, siyempre nakatulong tayo sa nangailangan. Nagpapasalamat po ako sa Heroes Alliance dahil naging kaisa po kami dito sa Heroes at nananawagan ako sa lahat po ng mga riders na magsama-sama po tayo, magtulong-tulong po tayo para tumulong sa ating kapwa. Napaka-successful po ng event ng Heroes. Mga riders, next na charity ride po ng Heroes, in-invite namin kayo. Bukod po sa napakarami na napasaya, pati riders masaya. Invited po namin kayo, sama-sama po tayo ulit. Mabuhay po yung Heroes.
Overwhelmed po dahil talagang nasuportahan tayo ng ating mga alliance. So isang magandang at nakapalaking event to. So madami tayong matutulungan, same time talagang suportado ng madaming rider. Salamat sa lahat ng suporta. Sa panguna mo sir, Oli, sa buong ng Heroes. Mula po sa Bando, Bulacan, ako po si Oliver Licot, nagre-report po para sa Leader News Philippines at Pinoy Extreme Channel. Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Galing. Congratulations sa Heroes Alliance. Tama yung sususugan ko yung wish ni Ma'am Chrislyn, yung principal, sana dumami pa yung mga heroes na may ganyang gagawin at wag daw silang magsawa sa katutulong po sa kapwa, especially sa mga bata. Congratulations ulit sa pamunuan ng Heroes Alliance. Ang founder niya ay ang ating Operations Head Engineer Oliver Licop. At congratulations po sa mga national directors ng Heroes Alliance at sa mga katuwang na organisasyon ng Heroes. Yung Heroes Alliance po ay pinagsama-sama pong iba't ibang grupo ng mga riders. So, riding community, thank you. Magbabalik po ang palatuntunang Kamaong Asero pagkalipas ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.